Naghahanap po ako ng mga asawa. Nakakasawa. Ay, nandiyan po kayo. Libre po kayo. Okay po. Sige, mamaya po balikan ko kayo. There ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Pakatarik. Tas ang bigat pa ng angkas ko. Kaya ko itong ano eh. Kung ako naman ito siguro. Pakaganda ko. What the heck? Sakto. Tas patas. May angkas. Ever pa na itong basiyak, baka ngayon pa lang. Anytime she goes away, anytime she goes away. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Dahil mga sir, bali papunta kami ni mami ngayon sa may Alabat dahil birthday niya. 2 nights and 3 days dun sa Alabat din. Only a few kilometers away from Matimonan Port mga padi ay mabilis namin itong narating. At dahil sa tanghali na din kami umalis ay we decided to take the 2 PM ride going to Alabat Port. After paying 60 pesos on port fee at 300 pesos pamasahe para sa motor ay rekta na agad sa Roro. Also, the specific fare para sa mga single person ay 140 pesos. Just a few minutes exactly at 2 PM ng hapon ay umalis na kami patungo sa Alabat Port. When he comes home drunk, we pay the price. And he takes his insecurities out on us late at night. Mama's just too scared to walk away as she lies there on the bedroom floor and covers up her face. I wanna know life with. Ilang days bago ang aming lakad ay may plano na agad kami at yun ay ang libutin muli ang isla gamit ang motorsiklo at mag-chill and unwind sa Villa Norte. Yun kasi talaga ang pinaka-perfect spot para sa amin. Sakay na dali. Magkano? 30 po. Apakaangas naman na ito. Kaya pagbaba ng Roro ay bumili lang kami ng refresher at rekta na agad sa Villa Norte. Apakaganda. Puro action figure Sa pagbaybay pa lang ng daan ay talagang relaxing na. Sobrang solid din ng mga coconut tree. Enjoy talaga ang road trip until we reach Alabat Cove Resort. Parang zigzags. Solid na rito mga sir. May pool na. Tapos ang the best dito yung dagat. Yung swimming pool. Get the food. Tapos may ganun may nipahat store. Ganda. Sobrang ganda. Wow. Ganda, bibigyan natin magandang montage dito. It's Friday night. You call me cry. I know what you say, 'cause I hear it every
bali nakapunta na kami ni Mami ngayon sa may Villa Norte. Tapos nakakuha na rin kami ng spot. Doon pa rin, same place, same room. So kakain lang kami since wala sila tita doon ngayong naka-reading maluluto. Kaya lumabas na lang kami ni Mami. Naghahanap kami ng pwedeng kainan, no? Pwede po magtanong, saan po yung Bye-Bye Restaurant? Sa Gordon daw. Salamat po. Comedy, no? Comedy, yes. It's Peter. Ma'am, pwede magtanong, saan yung Bye-Bye Restaurant? Alin pa? Bye-Bye Restaurant. Lagpas na po kayo. Lagpas na kami? Doon po sa may Gordon pa po yung pagano. Okay, thank you, mama. Salamat po. Ayun, no? Kiraan po. Ito ata nga, ayun. Ito nga ba, yun yung nasa may... sarado! Sarado. Sarado. Talaga to ba? Ha? Talaga to. Sarado ano po? Sige po. Ma'am, pwede magtanong, saan po yung tapan? Thank you po. Salamat po. So yung mga sir, bali wala kasi kami nandun sa kanina. Ngayon, naghahanap na kami ng kakainan. Ito, yung dati rin. Yan o. Oh. Yan yung dating binilhan din natin. Diyan pa rin tayo napunta. Okay. We're going to eat na talaga? Take out na lang. Okay, go. Ito, Mickey gisado. Or not that, wag na yan. Kala mo si Mami, kanya yung Hello po. Saan po yung kailano? Miss Motojo. Dito po. Something about a surfer girl, toes to the nose in the curve, like the brightest light in the world. Something about a surfer girl, something about the way she smiles, knowing she could outsurf all us guys, but she doesn't have to buck a bite. Something about the way she smiles. Well, I seen her in a pickup truck on 30th Avenue. Brown-eyed girl with a sun-kissed kind of face. No, I don't even know her name, but I don't really need to, 'cause getting to know her, well, that just ain't my place. So I'll admire you from afar, imagining that you are the projection on the wall, the person I think I saw, living in the here and now, letting the blonde hair down, 'cause there's no time for a frown when you're living in the here and now. And when I see you in the ocean, you smile at me a couple times, I get this crazy notion, in another life you were mine. Well, I seen her in a pickup truck on 30th Avenue. Brown-eyed girl with a sun-kissed kind of face. No, I don't even know her name, but I don't really need to, 'cause getting to know her, well, that just ain't my place.
Something about a surfer girl, toes to the nose in the curl, like the brightest light in the world. Something about a surfer girl. Uy, maganto ka. Dapat kailangan mo yan kasi ikaw ang mag-drive. Hindi ka naman, hindi na okay lang. Hindi na, baka masunog mukha mo. Okay lang. Hindi, sige na, gamitin mo yan. Ha? Quezon. Ay, ahas oh. Tumatawid oh. Ayun oh. Ayun oh. Wala, nakita mo? Hindi. What the? Bakit? Overshoot. Oh, di ba? Ah, hindi yan overshoot. Overshoot? Di ah. Wow! Look at this plate. It's a beautiful plate. Ooh. Parang may drawing. Quezon. Hello. Ba't may guhit? May guhit yung kalsada oh. May nagguhit. Ay putik langis. Tumagas yung langis oh. Naku po, may sirang motor. May sirang motor. Sira yan oh. Nagtatagas yung langis, hindi nahigpitan. Ayan oh, yung guhit na yan oh. Baka nagpa-change oil tapos di nahigpitan. Kawawa naman, masakit sa bulsa yan. On our second day at Alabat Islands mga padi, we decided to eat our lunch at Quezon, isa sa mga bayan na nasasakupan ng Alabat Islands. Madami, ikot-ikot tayo. Ha? Ha? Salamat po. We found the best spot in the restaurant na nagsiserve ng mga different types of food. Babaan na. Sobrang solid nung spot na ito. After eating our lunch ay nagpahinga lang kami ng konting oras para silipin ang ginagawang tulay na magdurugtong sa bayan ng Lopez at Quezon. Balita ko, isa ito sa mga mahabang tulay sa Luzon na may habang 1.7 kilometers kapag ito ay natapos. We are going to Haysss, Quezon. After namin magpahinga, ang next na ruta naman ay ang bayan ng Perez, Quezon, ang dulong bayan sa parte ng Alabat Islands. It's our second time na ikutin ang isla na ito, pero parang first timer ulit kami dahil sa sobrang ganda nito. Perez, Quezon. Mamaya maganda nito pagpabalik na hapon. Ha? Hapon, mamaya maganda. Dito yan sila, di ba? Di ba yung nagba-volleyball na yan dati dito sila naglalaro? Ayan, dyan naman, oh.
daw dito. Na mami? Yan oh, pwede dyan oh. No. Pakapasok lang tayo dyan eh. Bidaan naman eh. Sabi mo ng batay pwede ah. Tatanong natin dito kay kuya. Sir, pwede dyan sir? Pwede po dyan, picture lang? Ah, pwede po yan, salamat po. Let's go, baba na. 1, 2. Wala na pong daan papunta, pabalik rito. Ano po? May daan na po ba dyan? May daw, balik. Labas po ninyo ikuha na ito. Mainit. Mainit. Kaya lang po yung mahirap ata, paano? Makakuha na rin. Ang mahirap lang yung pag-ahon. Matarik lang po. Diyan ata yung sinasabing matarik na ginagawang daan. Yung kita daw po yung itong ano. Magaling dagat. Pero kaya naman po ano. Kami no? Kaya po kaya motor. Oo naman. Dito nga ikaya. May kargo pang kopra. Ay, gora. Ganito na rin po ang daan. Yung iba. Ay, iba lang. Ano? Sige, tara. Punta mo tayo. Oo. Sabi ha, pwede ka mag-ano dyan ng hamok ko. Kaya nga. Maghahamo ka lang dyan, nadali na. Yun na yun. Angas naman ito mga rocks. Puring kalawakan eh no. Dito na yung kalawakan mami sinasabi. Yung kalawakan. Putik may agila. May agila eh oh. May agila. What the hell? May bangka oh. Apakaganda. Apakaganda. So yun mga sir, we are in the middle of nowhere, somewhere in Perez pala mga sir. Then hindi na kami iikot, hindi namin babalik dahil nagtanong kami, meron daw lusutan papuntang dito sa dadaanan namin. Kaya lang medyo steep din daan, matarik. At yung iba nga daw yung rough road, pero lusot naman daw. So hindi na kami babalik ng bahay ng Perez, hindi na kami doon dadaan no. Let's explore. Let's get lost. Pakakasanda no, pag ano no, may damo tabi po. Nagkukulay ka mga pula. Oo, para pag sa gabi dyan, merong mga white lady na lumalabas yung ulo, lumalawit yung ulo. Rapid road. Rapid tool spokes. Ayun no, ang angas ng daan no. Oh. Kikiraan po. Let's get lost.
Ito yung sinasabi nilang mahirap na daan. Ayan, mahirap nga talaga. Apakatarik. Tas ang bigat pa ng angkas ko. Kaya ko tong ano eh, kung ako lang magsasiguro. Apakaganda oh. What the heck? Kaya natin to, Jax. We can do it. Abante, mami. Abante. Rough road, tas patas, may angkas. Never pa natumba si Jax, baka ngayon pa lang. What the fuck? Napakatindi ng daan oh. Let's get lost pala ha. Ay kiran po. Napakatindi. Tatakot ka no, kaya di ka nakasalita no. Kasi sabi mo, huwag ako malikot. I'm controlling myself. Show an emotion. Nakahon! Nakahon! Yay! Napakahirap nun para sa akin. Meron pa ba? Meron pa pala. Kahon din, tapos rough road. Wala nang arte-arte to. Eto na talaga to. Wag lang mapapatiran ng belt. Pero bago naman yung belt natin, mami. Ha? Wag lang mapapatiran ka ako ng belt. Pero bago naman yung belt natin ka ako. Sayang, di na natin ha. Meron ulit. What the heck? 1, Mamaya. 3, go! Mahirap ulit. May paahon pa rin yun, oh. We can do it. Kaya natin yan. And wow. Pero pag sa sniper, mami, kaya-kaya to. Oo nga, pag sniper. Sana sniper na binili mo nung una pa lang. Ay, hindi ah. Kaya nga tayo bibili ulit ng ano, sniper eh. Ay, good. Comment down below sa mga trupa natin na naka-sniper dyan kung kayang-kaya tong daan na to. Para mabasa ni mami. Bakal, akala ko. Oh, anak ng pating. Papunta na Encantadia to. Mami, papunta na Encantadia. What the heck? I am actually expecting something like Oh, yay! You did it! Oh, may Honda Click nga sa taas, oh. Ah, da-da, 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 da-da. Let's go! It's a nice... Can do it! Where are we going? Mainit norte! Sa lakad na to, natutunan ko kung anong ibig sabihin ng katagang happiness. Marami ang pagkakaiba-iba ng salitang to. Depende kung sino at paano niya tatanggapin ang katagang kasiyahan. Pero kung ako ang tatanungin, oo, sagot na sa pamamagitan ng simpleng video na to. Tulad mo rin kami. Kinakapos. Kailangan kumayod 6 days a week. Simple lang naman eh. Mag-ipon, pagplanuhan, at saka yung aksyon. Reward yourself sa araw-araw na pagpapagal mo. Ako kasi yung tao na labis na kumakapit sa kasabihang fill your life with experience, not things, have stories to tell, and not stop to show. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away.
There ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. Wonder if she's going to stay. There ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, I know, I know, I know, I know, I know, I